Ten, ten, yes! Look at that, boys. Ten, ten. Yo boys, it's your boy Jonic and this is Pinoy Knows Tech, wherein we provide you the most relevant technology available today. And right now, we're going to review this Alienware Flagship, the Area 51M. Itong napakalakas na gaming laptop slash mobile desktop ay mayroong Core i9-9900K octa-core 95W na processor. Overclockable din siya from 3.6 GHz up to 5.5 GHz. Yung GPU niya, NVIDIA RTX 2080, which is top of the line in this moment. Also, 32GB DDR4 dual channel installed RAM. Pwede mo rin siyang i-upgrade up to 64GB since meron siyang 4 na DIMM slots. Also, meron siyang 512GB NVMe RAID 0 SSD, which means meron siyang dalawang 256GB M.2 SSD in RAID configuration and 1TB hard drive. Ang kulay niya is Dark Side of the Moon, pero available siya in Lunar White, which is white, and yung Dark Side of the Moon is color black. So, ang model ko is color black. Ang material body niya is gawa from magnesium alloy, which is parang tangke, and solid na solid. Considering na ito yung OG of Alienware's brand of gaming laptop sa ngayon, top of the line, the Alienware's Flagship, this is the thing. And guys, kung titingnan natin sa likod, meron siyang RGB ring light and yung air vents niya ay may honeycomb pattern. Sa gitna ng air vents, meron siyang HDMI 2.0 port, MDP 1.4 port, Killer E3000 Ethernet LAN port, Alienware graphics amplifier port, and yung dalawang power adapter port. On the right side, meron dalawang USB 3.1 port and side air vent. On the opposite side, may air vent, Thunderbolt 3, USB 3.1 port, 3.5mm microphone jack, and audio jack. And guys, in my experience, okay na okay yung cooling niya. Wag nga lang ipapatong sa mahirapan siyang kumuha ng airflow. In terms of speaker, okay naman yung quality niya, lalo na pagka may Alienware audio preset. Kaso nga na medyo nakukulangan ako sa bass, lalo na sa price point na ganito. Pero, gumagamit naman tayo ng headset, kaya okay lang. Oh boys, alam mo na kung paano natin i-measure yung weight nito. Game. 1, 2, 3, 4. Ay, full swing. 4 kilograms, pre. 4 kilograms. Validate natin yung weight kung tama ba ang aking arms method. 4.02. So, napaka... Okay, para ma-measure natin yung kapal ng Area 51M, gamit tayo ulit ng pisometer method. 1, 2... So you can see guys, meron siyang 26 piso units. So madaling ma-access yung likod niya. Hindi na sila gumamit ng kakaibang screws. And pagka binuksan mo, makikita mo agad kung saan nakapwesto yung mga parts kasi may mga label siya. So napaka-user friendly. Anyway, binabago talaga ni Alienware yung perception ng tao sa mga laptops na hindi na daw pwedeng upgrade. Mas maganda daw yung desktop kasi nababago mo yung CPU and GPU. Pero ito, pwede mo siya i-upgrade. Magsisimula yun dito sa laptop na to. So napakatakaw sa power netong unit na to dahil napakalakas niya kasi pang desktop caliber siya. Meron siyang 330W na power adapter, 180W na power adapter. So, dalawa siya. So, in support naman, it doesn't matter naman kung mag-interchange yung pagkabit mo ng power cables. Kahit pagbalik na rin ko yan, okay lang yan. Ganyan. And pagka isa lang yung pinasok natin, ino-notify tayo ni Alienware or yung system na isa lang yung supply ng unit mo. So, magagawa mo lang nun yung mga basic activities like internet browsing, watching movies, gano'n. So, talagang kailangan mo i-lower yung graphics preset kung maglalaro ka. So, kung gusto mo ng full performance, ipasok mo yung dalawang supply. Huwag na kayo mag-expect ng matagal na battery life kasi sobrang takaw sa power ng unit na to. So, pagka yung naka-high performance siya tapos naka-battery, umabot lang siya ng about 1 hour na battery life. Guys, let's try ibuksan ng one hand. Gamitin natin ng one hand bukas test. Kayang-kaya niya. Ganun siya kabigat. So, makikita natin sa front panel, buksan. So, binuksan na natin siya. Meron siyang 17.3 inches IPS Full HD 144Hz screen with G-Sync. Napakanipis din ng bezels niya. Right location yung webcam. And meron siyang latest Tobii eye tracker device, which is very useful and innovative in gaming, lalong-lalo na sa pag-navigate and pag-target mo sa shooter games. Isa pang use ng Tobii eye tracker, pagka nag-dim siya or standby, pagka nakikita niyo yung mata mo, mag-turn on siya ulit tulad nito. Uy! Diba? Galing no? In terms of webcam, ito yung pinakamagandang quality na na-experience ko. Kaso nga lang, meron siyang konting 2-second delay. Tulad nito. Pero maganda yung quality niya. Ang installed keyboard is
Alienware TAC-X keyboard with per key RGB. Yung backlit lighting niya, pwede siyang ma-program using Alienware effects. And meron siyang extra buttons na pwede niyo magamit for macros and programmable siya depende sa games na gusto nyong laruin. Yung touchpad is typical Alienware touchpad with Synaptics touchpad driver. Hindi yung usual Windows Precision driver. And also, pwede niyo ma-configure using Alienware pointing devices. Pwede niyo ma-adjust yung sensitivity, kung ano yung gesture na pagkadalawang finger yung ginamit nyo, and so on. Yung mga pre-installed apps niya, sa Alienware Command Center, nandun yung library, yung Alienware Effects, yung Alienware Fusion. Sa library, pwede mong configure yung games mo, kung anong hardware settings, kung yung thermal niya ba, cool, balance, performance, naka-quiet, or naka-full speed. Pwede mo din i-set yung active system mo na i-full speed yung cooling system mo. Hindi siya abruptly nag-change ng fan speed. Dahan-dahan siya pupunta dun. Sa Alienware Effects, pwede ka gumawa ng new theme, kung anong kulay ng touchpad lighting mo, keyboard lighting, Alienware logo lighting, and yung RGB ring light sa likod. Sa Alienware Fusion, dun ka pwede mag-overclock. Pwede mo overclock yung CPU mo, pwede mo overclock yung GPU, i-underball. Kung concern yung fan noise, measure natin yung noise na nagagawa at full speed. Regarding sa temperature, lalo na in heavy gaming, hindi gano'ng umiinit yung keyboard deck. Punta naman tayo sa performance and benchmarking. Napakataas na nakuha naming results and talagang record-breaking. Ayon sa 3D Mark score and PC Mark, napakalayo ng score ng gaming laptops compared to this Area 51M. Yung mga kalinyahan nito ay mga desktop PC caliber. And sa Cinebench, makikita nyo yung score ay talagang umaapaw compared sa ibang gaming laptops. And yung results ng gaming benchmarks, napaka-taas. And shoot! Mga ganun. Shoot! Guys, wala talaga ako masabi dahil wala akong i-comparean eh. Sa lahat na na-review ko, sobrang outplayed niya, sobrang out of this gaming laptop world yung capacity of performance. Okay guys, unahin muna natin yung pros ng unit na to. Para sa akin, sobrang ganda ng ventilation niya, hindi umiinit yung casing under heavy load. And also, separated yung heat pipes niya from CPU and sa GPU. That way, hindi na na-transfer yung heat ng GPU sa CPU and vice versa. Meron lang silang isang shared na heat pipes. In my point of view, napaka-aggressive ng ginawa ni Alienware in terms of technology. Biruin mo, hindi pa natin alam kung available na sa market yung pang-upgrade dito sa halimaw na gaming laptop na to. Downside is, although upgradable lang CPU, di nga lang ako sigurado kung same socket type pa din ang iproproduce ni Intel in the future. So let's hope na lang guys na ang future CPU ay compatible sa Area 51M. So mapupuli utilize niya yung interchangeable na CPU. And guys, take note of the price starting from 125,000 pesos up to 260,000 pesos. Kaya ganun yung price range niya. Depende kasi yan sa configuration na gusto nyo. Sa specs, ito kasi nasa 260k, meron siyang 4 i9, 2080 RTX, and so on. And yung mas mababa naman, meron siyang i7 and mas mababang memory. Gets nyo na yun. Oh boy, gusto mo ba ng Helios 300, Razor Blade, and marami pang iba? Check mo na yung mechanics sa description sa baba. And kailangan mo sagutin yung tanong ko. Kung may 260,000 ka, 260,000, ipangdadon mo ba ng bahay at lupa o pangbibili mo ng Alienware Area 51M? Sagutin mo yan. So kung nagustuhan mo tong video na to, please like, share, and subscribe. And we appreciate it. Salamat sa panonood and GG.